So, hello So, magandang araw. May tanggap tayong laptop. Ang brand. Yan, Asus model. Yan. So, ang problema ng laptop na to, nakikita nyo naman. So, yan. Nagbi-blink yung display. So, pag sa iba to na napunta, ang pinaka-solution dito, replace panel, replace LCD panel. So, sa atin, titingnan muna natin yung backlight dito, yung top board banda ng LCD. Baka may problema doon. So, pause ko lang yung video, tapos baklasin ko lang yung LCD. So, balik tayo dito, So, tinanggal na natin yung LCD. So, yan. So, ginawa ko na pala to. Pakita ko lang yung ginawa ko, So, punta tayo dito sa sa lead driver. Yan yung ginawa natin. Tapos, sana ba yan? Tapos, kung nakikita nyo to, yan yung pyesa na dito galing. So, wala tayong pyesa na ganyan kaliit. So, meron lang tayo ganito. So, kaya nilagay natin yung pyesa dito, dinikit lang natin para hindi mawala, So, ayan. So, nakikita nyo to, dito yan, magkatabi yan dito. So, kaya sobrang laki. Ginanyan na lang natin. Tapos, naglagay tayo ng wire para madugtong dito. Kasi ito at saka yan, magkadugtong yan. So, kaya dito na natin nilagay, So, ang supply pala dito banda, is 33 volts. Tapos, ang kailangan lang dito, kailangan lang nating pumunta dito sa lead driver natin. Kailangan lang natin ng 1.2 to 1.5 So, kaya nung sinukat ko dito, ang lumalabas lang is na hindi umaabot ng 1 volt. Kaya pinalitan natin yung resistor, ganyan. Kaso yung natin malaki. So, ganyan lang So, try nating paandarin. Ang hirap ng isang kamay lang gamit. So, ayan na yan. So, una natin. So, ayan. Yung dati yung pagbukas mo, kumikidlap-kidlap. Ngayon, hindi na, So, yun lang ang ginawa natin doon. Nagpalit lang tayo ng Pero pagka sa iba to, dinala, wala. Palit LCD na to. Kaya minsan, ito yung pinaka gustong-gusto kong gawin kung laptop. Tapos sumunod dito, TV. Yan, amplifier. Tapos welding machine. Kaso yung dumarating sa atin parati, panay welding machine. So, ngayon, swerte tayong may pumasok na na laptop. So, ipopost ko na sana yung video kasi medyo matagal So, ayan. So, ayan, hindi na nagbi-blink yung display natin. Maayos na. So, yan. Nakapasok na rin. So, yan. Okay na, Tapos, subukan nating ibaba yung brightness.
makokontrol ba natin? Yan, nakokontrol naman. Tayin lang muna natin yung display na, oh, yun, oh. Yan, full brightness. Tapos full dim. Yan. So, bali okay na yung laptop. So, yan lang ang ginawa natin dito. So, kung nagustuhan niyo yung video, please like and subscribe, Salamat na rin sa panonood. So, sasarado ko lang yung laptop na to para mabuo. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat.